good day my dear students i am mr paolo fesguera your teacher in science 9 let's bow our head and feel the presence of our lord in the name of the father of the son and of the Holy Spirit. Amen. Lord, we offer to you our class today. We pray that through your divine guidance, we would learn how to listen attentively to the inputs of our teacher. May we appreciate his effort in imparting his knowledge to us. May we participate actively in the discussions and activities so we could learn more while having fun. May we value each other's contributions as a building block towards harmony and peace. Grant that as we interact with one another, we recognize the fact. That all our learning activities should be accomplished for your greater glory. Grant that we recognize you in each of our classmates and teachers. As we leave for home, we pray that you keep us safe from harm and illnesses, and we would be able to apply correctly what we have learned from school. All this we ask in your powerful name. Amen. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. For this video, we will be dealing about momentum. What is momentum? When we say momentum, it is mass in motion. Meaning, kung meron tayong mass, meron tayong object. Sinusukat po dyan yung amount ng motion ng particular na object. So, kung mabigat yung isang pong bagay, mas mataas ang momentum. Kung mabilis yung isang bagay, mas malakas din yung ating momentum. So, bale, yung pong ating momentum ay nakadepende sa ating pong object's mass and velocity. So, tandaan lang po natin, ang momentum po ay sinasabi nila ang Tagalog po dito ay buelo. So, kung nakuha mo na yung buelo mo, so, meron ka ng momentum. So, ayun po ang ating momentum. So, let's have an example. First ay sa games. ba diba? Sa mga games po natin, meron po tayo mga commentator or yung mga sports caster. So, sila yung mga naimik kapag po meron pong laro. For example, dito sa ating left side, nandiyan po si Lebron James. Ayan, nakuha niya na po yung momentum. Di ba? Ay, lagi sinasabi ng mga sportscaster natin, That team or that player has the momentum now. So, ayun po kanyang pag-score ay unstoppable na. So, sun sunod na. Kaya po kalimitan, na-force po, po yung mga coach ng kalaban na mag-timeout para po ma-break yung momentum nung particular na player na yun. And dito naman sa ating pong right side, yung pong ating sa volleyball. yan kung napapansin nyo po, ay dere-derecho yung pong pag-score ng atin isang team. Meaning, nakuha niya na po yung momentum niya. Kaya po, it is time for the coach para po mag-time out. Para po ma-break din yung pong momentum ng score ng score na yun. So, ayun po yung momentum natin. Kumbaga, nakuha na yung buelo. Another example po sa games ay yung pong ating mga athlete. So, ano ba ang meron sa ating mga athlete? For example, meron po tayo dyan na 100 meter dash. So, yung pong ating runner, kung napapansin nyo po dyan, ay meron tayong finish line. And then, kung napansin nyo po, nung nakapunta na siya sa finish line, ay hindi naman agad siya umi-stop o tumitigil mismo sa finish line. So, tingnan po ulit natin. Ayan. Kung napansin po natin, ay dire-diretso pa rin siya. Nag-stop na siya doon sa finish line, pero dire-diretso pa rin yung kanyang takbo. So, ayun po, yung momentum. Meron pa siyang natitirang buwelo. Another example po ay sa vehicles. So sabi natin kanina, kapag mas mataas po ang mass at saka po ang velocity ng isang object, panigurado, mataas din po ang momentum niyan. So pansinin po natin, ito pong ating car at ito pong ating truck. Sa petlingin nyo, ano po kaya ang mas malakas ang momentum? Yung pong truck o yung car? So, obviously, we have the truck. Bakit? Kasi yung pong ating truck ay mas mabigat or much massive compared to our car. That's why, yung pong ating pong mga truck drivers and bus drivers ay meron po silang speed limit. Bakit? Kasi po, kapag yung ating pong mga truck ay nag-stop agad. So, for example, may dumaan sa unahan, ay eh, nag-stop siya. Yung pong truck na yon ay hindi po agad automatically na mag stop pag hinit mo yung iyong brake. So, ayun po ay mag a advance pa or patuloy yung kanyang movement. Bakit? Kasi, mataas nga po yung momentum ng ating pong truck. Compare sa ating kotse, kapag binrake mo yan, kung mabagal naman ang iyong velocity. So, pag pinres mo yung break mo, so kahit may dumaan dyan, mabe brake mo agad o mapapahinto mo agad, pero meron pa rin counting movement. Kumpara naman sa atin po mga truck drivers at saka po sa ating mga bus drivers. So, kaya po, maiwasan natin yung accident kung yung pong ating dinadala na kotse or truck ay mabagal ang takbo and hindi po siya dikit masyado do sa isang kotse na nasa unahan. So, ayun po yung ating momentum. I hope na nakuha po natin kung ano po yung pinapahiwatig sa atin ni momentum. Now, alam na naman po natin kung ano po si momentum. So, what are the variables involved in momentum? So, first, we have mass. So, alam natin na yung pong object ay meron pong motion. And yung object na yun, meron ding mass or bigat. Next is the velocity. Ayan, di ba? Meron tayong bigat. So, meron din tayong bilis. Kaya nga po, mass in motion. Yung motion na yon ay yung velocity natin o yung bilis po ng isang bagay. Therefore, kung meron po tayong mass at meron po tayong velocity, makakabuo po tayo ng isang formula na P is equals to mv. Ano po yung P? That is our momentum. Again, ang symbol po ng ating po momentum ay P, hindi po M. Bakit? Kasi po, magkakatulad na siya ng ating pong mass. So, pares po silang M. Kaya po, ginawa po na yung pong ating momentum ay letter P. And, yung pong ating pong pagkuha ng ating momentum is mass multiply by velocity. Kaya po, kung isasubstitute po natin yung pong ating given, kung meron po tayo ditong 10 na mass or 10 kilogram po ang ating pong mass dyan. And then, meron din po tayo ditong velocity na 2 meter per second. So, kung mumultiply nyo po yan, ay meron tayong 20 kilogram multiply by meter per second. So, ang ating pong unit ng ating pong momentum is kilogram multiply by meter per second. So, again, kapag po kayo ay nakakita ng M, ayun po ay mass. Kapag nakakita kayo ng V, ayun po ay velocity. And kapag po ang unit ng particular na number na yon ay kilogram or gram, ayun po ay mass. Kapag po meter per second, automatic, velocity po yun. Kapag kilogram multiply by meter per second, katulad po nung ating 20, ayun po ay momentum. Sa iba pong problem, makakakita po kayo ng convert kilogram to gram. So, paano nyo po gagawin yon? Again, kapag po meron po problem na gram to kilogram, ano po ang gagawin nyo dyan? For example, meron po tayong 20 grams. Gagawin daw po natin kilogram. Ang gagawin lang po natin dyan ay i-divide po natin yung pong 20 sa 1,000. Again, ang gagawin po natin dyan ay i-divide po natin yung 20 sa 1,000. So, again, 20 divided by 1,000. So, ito po ang ating kilogram. We have 1 over 50. O, kaya naman po, SD, 0.02 kilogram. Again, ito ang ating 20 gram is equals to 0.02 kilogram. And kapag naman po, ito pong ating 20 kilogram na to. For example naman po, ay meron tayong 50 kilograms. Iko-convert po natin siya sa grams. So, paano po yon? Kung kanina, yung pong gram, ay kinonvert natin sa kilogram, nag-divide po tayo sa 1,000. Dito naman po, kapag naman po kilogram sa gram, mag-multiply naman tayo sa 1,000. So, meron po tayong 50 multiply by 1,000, we have 50,000 grams. So, ang equivalent po ng ating 50 kilogram sa grams ay 50,000 grams. So, ayun po ang pag-convert ng ating pong grams to kilograms or kilograms to grams. Now, alam na po natin yung ating mga variables. Meron tayong P, M, at V for momentum, mass, at saka po velocity. Paano po natin to gagamitin tong formula? So, meron po tayo dyan na magic triangle. Yung magic triangle na yan, for example, ang hinahanap mo sa problem ay momentum. So, ano magiging formula mo? Ang gagawin mo po dyan ay takloban mo yung hinahanap mo. So, diba, ang hinahanap natin ay letter P. So, ang matitira po ay mass at saka po velocity. So, multiplication lang po ang gagamitin natin. Again, mumultiply nyo lang po itong dalawa, M at saka V. Nakuha? And paano naman kapag pumas ang hinahanap? Kapag pumas ang hinahanap, ang gagawin nyo po dyan ay takloban yung ating pong m. Again, takloban po yung m. And then, ang matitira po ay momentum at saka po si velocity. So, i-divide nyo po. Again, kapag po magkatabi, i-multiply. Kapag po nasa taas, nahahati po sa gitna, ayun po ay division. Again, kapag pumas ang hinahanap, i-divide natin yung momentum sa ating velocity. And how about naman po kapag velocity ang hinahanap sa problem? Kapag po velocity, ang gagawin nyo po ay takloban po yung velocity niyan. Ang matitira po ay P divided by M or momentum divided by mass. So, ayun po yung ating mga formula. So, makakatulong po sa inyo yung magic triangle na yan. Now, let's have a sample problems. First problem, what is the momentum of a child and a wagon if the total mass of a child and the wagon is 22 kilograms and the velocity is 1.5 meter per second? So, dito po, gagamitin ulit natin yung ating GFSA. Again, ano nga po yung GFSA? Given, find, solution, and answer. Always box your answer and always write your unit. First is the given. So, meron po tayong given na 22 kilogram. Pag po kilogram, ay mas po yun. That is our M. Next is letter V or the velocity. Kasi meron po tayong 1.5 meter per seconds. Again, kapag po meter per seconds, velocity po yun, automatic. Again, kapag nga po kilogram, ano po yun? mass Very good. Kapag meter per second, velocity. Next. Ano naman ang ating hinahanap? Sabi dyan, what is the momentum? So, obviously, momentum po ang hinahanap o yung letter P. Next, for our solution, meron po tayong P is equals to MV. So, always write first your formula before you proceed to the substitution. So, again, meron tayong formula. Tama na yung ating formula na P is equals to MV. No need to derive pa. Kasi yung pong P ay, ay na po yung mismo yung momentum. So, ang gagawin lang natin, i-multiply lang po natin yung ating mass at saka po velocity. So, substitute lang po natin yung given, yung m natin na 22 kg at yung v na 1.5 meter per seconds. Kapag minultiply po silang dalawa, meron po tayong sagot na 33 kg multiply by meter per second. So, again, ang unit po ng momentum is kilogram multiply by meter per seconds. Next problem. The Parking brake on a 1,200 kg automobile has broken, and the vehicle has reached a momentum of 7,800 kg multiplied by meter per second. What is the velocity of the vehicle? First, write the given. Meron tayong 1,200 kg. Again, kapag kilogram, That is our mass. And another given po natin ay 7,800 kg multiplied by meter per seconds. That is our momentum. So, ano yung hinahanap natin? What is the velocity? So, velocity ang hinahanap. Or the letter V. Next is the solution. The solution, isulat nyo po muna yung mismong formula natin bago tayo mag-derive. Again, meron tayong formula sa momentum na Momentum is equals to mass multiplied by velocity or P is equals to mv. And then, mag-derive na po tayo ng formula. Pwede nyo pong gamitin yung ating magic triangle. So, ito po, pag na-derive po natin yung formula. Bakit? Kasi, di ba, sabi ko sa inyo, kung ano po ang katabi na nawawala, siya ang ibababa. Ano ang katabi ni velocity? Ayun po ang nawawala natin, di ba? Kung ano ang katabi na nawawala, siya po ang ibababa. So, now, 'Di ba? Ang katabi po ng velocity ay si mass. So si mass po ang ibababa natin. So meron tayong formula na P over M or momentum divided by mass. Now, let's substitute the given. Meron po tayong 7,800 kg multiplied by meter per second divided by 1,200 kg. So, pag dinivide po natin yung dalawa, makakancel po yung parehas na kilogram matitira ay si meter per seconds, meron tayong 6.5 meter per seconds. So, ganun lang po kadali ang pagsosolve ng ating pong momentum. I hope na nakuha natin kung ano po yung concept ni momentum as well as kung ano yung mga variables and kung paano po natin i-derive and i-solve yung mga problems that involve momentum. So, see you on our next video. Bye-bye! let's bow our head and feel the presence of our lord. in the name of the father, of the son, and of the holy spirit. amen. glory be to the father, and to the son, and to the holy spirit. as it was in the beginning, is now, and ever shall be, willed without end. amen. in the name of the father, of the son, and of the holy spirit, Amen.